Umakyat na sa 56 ang kabuuang bilang ng mga biktima ng firework-related injuries sa Ilocos region mula December 21 hanggang December 29 ayon sa pinakahuling datos ng Department of Health. Sa tala, 9 na bagong kaso ang naitala noong December 29 dahilan upang pumalo sa kasalukuyang bilang ang mga nasugatan dahil sa paputok. Gayunman, mas mababa ito ng 5.1% kumpara sa naitalang 59 na kaso sa kaparehong petsa noong nakaraang taon. Nangungunang sanhi ng mga pinsala ang paggamit ng mga walang label na paputok kabilang ang 5-star at plapla. Pinakaapektado sa mga insidente ang mga batang may edad 5 hanggang 9 at 10 hanggang 14 na taong gulang na bumubuo sa 21% ng mga kaso. Habang kalalakihan naman ang may pinakamataas na bilang ng biktima na umabot sa 82%. Ang mga datos ay nakalap mula sa mga provincial DOH offices, provincial health offices, pampubliko at pribadong ospital ng mga DOH hospitals at sa pamamagitan ng Online National Electronic Injury Surveillance System o 1ISS. IFM News. IFM News. IFM.